Hello po sa ating lahat! It's me, Piyo Maru, ang inyong ka-vibes pagdating sa online kitaan. So kung bago ka pa lang sa channel ko, click mo na ang subscribe button and hit po na yung notification bell para laging updated sa mga upcoming videos ko. Kaya, try na! So, bago ang lahat, big shout out muna tayo. Shout out kay na Jilen Corpus. Shout out kay BR1XTV. Kay Jason B. Javier. Shout out kay Ryan Raven. Yahoo! Kay Kyle John Vlogs. Kay Random Vids Official. Shout out po kay Emerald Enriquez. Solid. Shout out kay Gerald Suranyo. Kay Ortega Israel. God bless din po. And lastly, kay James Darren Loba Lorin. Kung gusto mo makasama sa pag-giveaways, just subscribe and like this video. And kapag umabot tayo sa 500 subscribers, mamimigay ako ng Chick's Money or load. Kaya mas subscribe ka na ngayon. Ay! Oo! Hello po sa ating lahat. Ngayon po ay magsishare lang po ako ng ginagamit kong tricks. Sabihin na natin na hack yun. Nakaka-earn ako ng unlimited Bitcoin dahil sa tricks na ito. So, ang app pong ito ay ang Bitcoin Pop. So, matagal ko na siyang ginagamit. So, siya yung isa sa mga una ko natuklasan na application na super legit and paying. So, open na natin. Okay, kaso ang pinaka-problem sa app na ito is marami itong ads. And ginawa ko itong video na ito para tulungan kayo na magtuloy-tuloy sa paglalaro nang walang ads. So yun, click lang natin itong play. Okay, try lang natin na maglaro. So yan, napakasimple lang. So, okay, tapusin ko lang itong mabilis. Okay, out of moves. And hintay lang natin na magka-points. Kahit talo ka o panalo ka man, may points ka pa rin. Okay. So, play ulit natin. O, yan na yung ads. Close lang natin. Close. O, so yun. So, gawin natin, i-close muna natin ng application. Close lang natin. And then, punta po tayo sa ating settings ng ating phone. And then, punta po tayo sa more settings. And then, click po natin itong private DNS. And then, click po natin itong private DNS provider. And then, iset lang po natin yung ating provider hostname ng dns.adcard.com. So, ilalagay ko po yun sa ating pong description box para makopy nyo po and ilagay nyo po sa inyong provider hostname. So, okay po natin. So, yan. Okay na. Naset na natin. Punta po ulit tayo sa application. And, puprove ko po sa inyo na effective po yung paggamit ng hostname na yon para mawala po yung ads dito po sa application. And pwede nyo naman din po yung i-close kung gusto nyo rin po. Kung gusto nyo manood ng ads, yun lang naman yun. So, play natin. So, yan. Play muna tayo.
So, yan. Medyo mahaba yung larong ito. So, ipopost ko muna and ititigil ko siya hanggang maka-5 siya. Wait lang ha. Yan, naka-5 na. So, yan. Bahala na si Batman. Okay. Yan. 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 Okay. So, yan na. Okay. Wait natin ang magka-points. Okay. So, yan na. Click natin itong play. So, di ba? Walang ads. Di ba? Yun yung trick. So, hindi ko napapahabaan yung video na ito. Sana nakatulong po sa inyo. And, sana supportahan niyo po ako. So, dyan lang. Pupush! Yuhu! And don't forget to subscribe for sa mga upcoming videos na legit at hindi scam.